It's Lala, Happy New Year! Happy New Year, Kuya MJ, Kuya Mark, and it's good to be back. Ang tagal kong nawala. And of course, uh, once again, I'm Lala Vinzon, and good morning to our loving pastor, Apollo Siki Buloy, and also, grabe, New Year na! Yes, Amilis Happy New Panahon. Year! Happy New Year sa lahat po ng mga followers natin, lalo na sa Pinoy Legal Minds, sa YouTube, sa Facebook, at sa ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. So, this is our first live yeah. this New Year. Wow. So, last time, we are busy sa lahat po ng mga ginagawa natin. Walang Pasko kasi may ginagawa tayong free legal services. Lalo na to protect freedom of press, freedom of expression. That's why I'm very glad and thankful sa SMNI sa pagbibigay ng opportunity sa atin na to defend press freedom, freedom of press sa pamamagitan ng legal minds natin na that's why we need to MJ yung topic natin ngayon. Mm. Kasi yung topic natin ngayon is due process of law. Yung due, due process of law, ito yung isa sa argument natin doon po sa Court of Appeals uh, with respect to uh, SMNI versus NTC and also yung motion natin na final sa NTC actually in relation yan sa due process of law. Sa inyo po mga tanong mga kababayan, na, huwag po kayong makalimot. Ating pong uh, text line ay nasa at inyo mga screen. Bukas po yan. Text nyo lamang po ang inyong mga katanungan, inyong mga pagbati. Subukan natin pasahin. At sa lahat po ng mga gustong magpadala ng kanilang tanong sa ating pong social media stream, aba, free na free po kayo na mag-type at magpadala po ng inyong tanong Facebook at YouTube po ang ating live stream. Miss Lala, ano bang paksa natin today? Yes, very connected sa so mga nangyayari lately ngayon sa SMNI. <laughs> <laughs> uh, of course, um, due process of law, yung unjust Oy. actions of the government daw Oy. ang nakalagay doon. <laughs> And of course, the balance of power ng batas. Ngayon, Kuya Mark, ano po ba ang ibig sabihin ng due process of the law? Ang due process of law, Lala, MJ, actually is one of the limitation ng power ng ating government. It's only part ito sa Bill of Rights. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law limitasyon to ng power ng government. Kasi kung walang due process of law, the government is very powerful. Pwedeng abusuhin kahit sino na lang dyan. Kahit gusto nilang kung anong gusto lang gawin, pwedeng gawin. But because of the limitation of the power of the government, like the, the Bill of Rights, particularly the due process of law, pwedeng mawalang bisa yung mga mga batas, mga ruling, mga desisyon ng ating government. So ano yung tinatawag na due process of law? due process of law, ito yung batas that hears before it condemns. Makinig muna bago mag-decide. It means, uh, it means it proceeds inquiry, mag-inquire muna, and render judgment only after trial. Ang ibig sabihin doon, bawal ang marites kung nasa government ka. Hindi ka pwede makinig sa chismis. Bago ka mag-decide, Pakinggan mo muna. Yun ang ibig sabihin doon. Makinig ka muna. Bago ka, bago ka mag-condemn, bago mo siya bago mo siya gawa ng desisyon or bago ka gumawa ng desisyon, desisyon, if you are the judge or even in any government agency, makinig ka muna. Bigyan mo muna ng pagkakataon ang mga defendant, ang kung sino man direklamo dyan, bigyan ng pagkakataon na magpaliwanag bago mo siya husgahan magpaliwanag bago ka humusga. Yun ang ibig sabihin ng due process of law. Dapat pala, Miss Lala, Kuya Mark, show cause order muna bago ang suspension. <laughs> Totoo. Ay, may ano na, may decision eh. O, oh, ibig sabihin doon, magpaliwanag ka muna bago, bago suspension. Yun hmm. ibig sabihin. Hindi pwede suspension, tapos magpaliwanag ka. Parang ganun, kulong ka muna bago ka Bago ka magpaliwanag, gini ka doon. Baliktad. Oo, oh, right. so kailangan muna na magpaliwanag muna. Uh, pagkatapos na magpaliwanag, pag may, may violation, doon pa lang ang desisyon. Kuya Mark, ibig sabihin ng due process of law. Pero Kuya Mark, na-experience mo na ba in your years of practice sa law? Na-experience mo na ba yung lack of due process of law? That's why, dami mga, daming mangyayari na due process of law. May violation ng due process of mm. law. So that's why... Uh, ito yung ginagawa kong basis. of some of, my arguments in law, in my practice, pag may violation, uh, violation ng due process yan. For example, na-convict yung isang kliyente, hindi naman pinigyan ng pagkakataon magpaliwanag. Ah, Pag-file tayo ng petition for certiorari, walang bisa yung mga desisyon na o the ground na hindi siya pinigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. So, ibig sabihin doon, lahat ng desisyon ng korte, ng government, or any government institution pag hindi binigyan ng pagkakataon ang isang tao na magpaliwanag, there is grave abuse of discretion, amounting to lack or excess of jurisdiction. Yun ang ibig sabihin ng petition for certiorari. Certiorari, ibig sabihin doon, pawalang bisa na yung mga actions ng ating government, yung decisions ng ating government, on the ground na may pang-aabuso sa kapangyarihan. One of the abuse sa kapangyarihan pag na-violate ang due process right ng isang tao. So, ibig sabihin, lahat ng desisyon ng ating government, batas man yan, ruling man yan, kung hindi binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag ang mga respondent, walang bisa yan. Hindi dapat bigyan ng ngipin yung mga rulings na yan kung hindi binigyan ng pagkakataon ang, ang isang respondent, isang defendant na magpaliwanag. Kasi otherwise, there will be tyranny. Wala nang demokrasya sa Pilipinas pag ganon. Wala na, hindi na tayo democratic and republican government. Wala nang pagkakataon magpaliwanag. Anong gusto ng ating government? Sige, bitayin yan. Ganun na, mayayari. Sige, ikulong yan. Sige, tanggalin yan. Hindi ganon. So, sige, uh, i-revoke yung mga prangkisa na yan. Hindi hey, ganun. So, that, that's why, due process of law, ibig sabihin doon, bago mag-decide ang ating government, dapat may basihan sila sa pag-decide. Ano yung basihan nila? Dapat pakinggan ang both side. Ang complainant, may due process of law. Ang respondent, may due process of law. Hindi lang palagi nakikinig sa complainant. Dapat pakinggan din ang respondent. Pakinggan din ang defendant. Otherwise, walang bisa yung mga desisyon ng any government agencies ng Pilipinas. Kuya Mark may kasabihan na hindi dapat mauna lagi ang kabayo kaysa sa karuwahe. Tama yun. 'di ba? Oh. So paano paano umanda yung yung karuwahe kung walang kabayo? O oh. oh, kung mauna ang karuwahe, guguyurin niya yung kabayo. Pwede ba yun? Pwede para, ba yun? Parang para galin ng mga yayawig kung walang due process of law. Because the due process of law is one of the limitations ng uh, power ng ating government. Bakit kailangan ng limitasyon ang power ng ating government? Because the government is bar powerful. Kung walang ganoon, walang walang tinatawag na limitasyon, yung Bill of Rights, walang limitasyon ang power ng government na lahat na lang abusado. Kahit na, kahit na mali yung ginagawa nila, maging tama kasi walang naglimit sa power ng ating government. So that's why, under the principle of due process in a democratic and republican government, kailangan, kailangan timbangin. Timbangin ang power ng ating government at saka karapatan ng mga Pilipino. Yun ang ibig sabihin ng due process of law. Ha? Lala? <laughs> yes. Pero sino po ba ang binibigyan protection ng due process of law? Ang, ang due process of law, under the, under the universal application ng due process of law, lahat ng tao dapat bigyan ng proteksyon ng due process of law. Regardless of race, regardless of nationality, regardless of color. Ibig sabihin, dito sa Pilipinas, mapilipino Pilipino ka man, kahit alien ka, kahit foreigner ka, dapat bigyan ka ng pag pagkakataon na magpaliwanag. Kung hindi mo kaya magpaliwanag, kumuha ka ng abogado kasi ang abogado ang magpaliwanag on your behalf. Yun ibig sabihin nun. So, due process of law. Mapilipino ka man, ma-foreigner ka man, bigyan ka dapat ng pagkakataon na magpaliwanag bago ka husgahan. Ang tanong dyan, Lala, how about the corporations? Ang corporations ba, may due process of law? He, or ang due process of law applies only to natural person like us, tao? Pilipino, foreigner? Yun lang ba ang bigyan ng pagkakataon na magpaliwanag or may due process of law? How about the artificial persons? Like corporations. Corporation Soul, yung mga, ano pa yung mga corporation na pinagsasabi natin doon sa Congress. So yun, mga, klase ng mga corporation, Are, Kailangan ba sila ng pagkakataon na magpaliwanag? Yes. Even artificial person, bigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. But that paliwanag, or yung due process of law, with respect to artificial person, refers only to property rights. Walas lang, iba ang due process of law na pa sa atin sa lagang batas? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. But with respect to artificial person, it refers only to property rights. Wala silang due process with respect to life and liberty. Kasi in the very first place, artificial sila, wala naman silang buhay. Wala naman silang liberty. So, hindi sila, wala protection sila sa due process of law with respect to right to life, right to liberty. But they have protection sa due process of law with respect to property rights. So isayin natin, Kuya Mark, eh, uh, paggalang sa buhay, ba't mahalaga yan at nakasaad po yan sa ating mga batas? Yes, yung paggalang sa buhay. Uh, di ba, di ba, nakalagay doon, uh, no person shall be deprived of life. Life. Ano bang ibig sabihin ng buhay? Ano bang ibig sabihin ng life? Ang life, sabi ng ating batas, in order to be protected by due process of law, ano ba yung tinatawag na life? Life ibig sabihin, right to, right uh, with respect to your body. You have the right to enjoy any faculties of your body. Hindi dapat i-prime You have the right to enjoy life. Alam mo ba, MJ, right to love is also part niya ng due process of law. Ganon? Yes. Right to marry is also part of due process of law. That's why, dito sa Pilipinas, kung gusto mo hiwalayin ng asawa mo, hindi pwede hiwalayin yan. Basta-basta, mag-file ka muna ng annulment. Even divorce. Mag-file ka muna. Ano ba yung divorce? Bakit kailangan ng divorce? Bakit kailangan ng annulment? Because marriage is also protected by the due process of law. Even love is protected by due process of law. Pag-ibig? Yes, protected. Yan, hindi po hindi na. Ayoko na sa'yo. Alas ka na. Hindi gano'n. Bigyan mong pagkakataon magpaliwanag ang asawa mo. Bakit mo dapat siyang hihulayan? Or dapat manatili kayo sa buhay ninyong mag-asawa? Insured pala ang pag-ibig, Kuya Mark. Ganon. Even, Even dapat love is in. protected by due process of law. It, That's why I sabi ng that is life. Life, we say life, right? To enjoy any faculties of your body, right? Also to enjoy life. To enjoy life, including right to love. It's the same also, for example, yung death penalty. Hindi ka po, for example, kung may death penalty sa Pilipinas, hindi po hindi na basta bastang bitayan ka lang. Kasi sinabi ng mga congressman na bitayan yung tao na yan, <laughs> hindi po hindi ka noon. Kailangan bigyan silang pagkakataon magpaliwanag due process of law. Dadaan pa yan sa korte hanggang Supreme Court bago maging final judgment, bago ang death penalty. Kung may death penalty man. That's why right to life includes the right to enjoy your life, include the right to love, the right also to any portion of your body. That's why, uh, hindi pwedeng i-deprive yung buhay mo, hindi ka pwedeng patayin uh, through death penalty without due process of law. Kung may death penalty man. Yun ang ibig sabihin ng right to life.